may palitan din. Ayun na. Ang kanilang mga drive. Kapag bang mga lagong-lang. Bakit niya dahil dapat ba? Ako ya? Ah. Mga sitwasyon sa Talisay, guys. Si Dodong na ko, Jote. Jote, gapon din siya na, bisag bagyo. Nag-live lang po. Uy, kapait sa mong lugar! Laban! Nalanig tabang! Saan? Ya, pwede mangulang kutsilyo ya? Ya, paulam ako kutsilyo ya. Gang! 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 Gang kutsilyo! Oh, di tataw ng power, unya ra power. Oh! Ito ni sugdan na ay nakapalitan ni Kaan. Nainom na kagti day. Nay kape. Oh na. Kapiti. Kita pa ko kutsaras. Alam mo no? Pikit ka. Tanan gid mo maka. Mayo tong mga boto sila kay while na makuan no. Ipahilo na ako dahil kana na yung hiwa. Dili kana kita humana ninyo kana sa inyo nani. Or ipa-slice iniwa dito sa anay. Ay, yun na. Oh, may. Kita na rin yung iwa, te. Kaya rin mo, te. Kuan din siya, ang budget ay kuan siya sa 1,000. Para ka nang dito na siya. Yeah, ang sa Managa 700 plus naman to. 720 so di pasubraan ako ano man kay para dili ang sobra dili nga village. So may sobra nga 400 ay 8 9 10. Layo ka diri. 500 per serving. Layo ka kung tuan. Ay 450 lang ato ikon diri. Daghan na namin 450. Kuha sa kong baso sa taas, guys. Sunahan pa. Di ma-drawing, guys. Oy. Lako kayo, guys. Sorry di kayo kay. Ayan, nabalik niya siya, guys. Ang hagdan. Dito tang magdinani. Asa sa dami gawdo? Kaya nga ko pinakalit na sa tiyali. Relief doon sa nilungan. Kaya, oy man ko. Awang gawas niya, guys. Sakyan na nasa. Muandar na, kuya. Muandar na. Aw, dili pa na no, kay basta na grounded. Taas kin tubig diri, guys. Kanang nailiki, guys. Diha ang tubig, guys. Oh. Liki sa balay, guys. Ba. Sakyanan na ba? Tanang sakyanan ba? Puros basa, di mudagan. Idoot na lang. Lapok pa dyan, guys. Di ka magulis ka itong kanang aquari, guys. Pag-aquari, diri doon sa Talisay. May ganyan ako yung mga tanong hindi sa taas nakalaga pa dyan ko. Astang ko na, abot diri, guys. Kani guys, yugasan naman ni guys. Lapawan masad ni ang sakyanan. Wa sa gitan dog yugasan na ang palibot pero na. Ito guys nanay lapok sa sod. Ha? Doy ko sa likod sad kay nagi na mata.
Ito ang amahan, iyahang anak ni gunitan, deliver dito ang bata mo nabilin. Kuyog sa baha, guys. Nagiugasan. Hi, Albert. Peralta ang gani sa person. Ikaw mag-interview basta. Ate, tawag na lang niya nga namin mga kilig-kilig yung sabar dali. Sa Dapat ito'y plastic. Saan naman ani? okay ra ni. Supply na Okay ra. Oo. Unang kopi. Nga, maulan-ulan na Hindi po. mo ka sa tukod na pa na sa panso. O diba? 90 di ay. Sa ko. Nay kutsara. Hindi ko ang tubig sa saranan. Hablog mo gamit ang pilit. Napay. Kutsara. Charo mo rin gamit. Gasol na Okay ra ka di. Okay, okay. Grabe yan, tubig taas ay. Wala naman sila na anak niya. Hindi. Ano ba may plano Pero mag-anak? mo ingat. Sige, mo ingat. Kuha na lang po. Ano ang Ay, sorry. sa... Ate, ano lingkuranan? Anak ka mo ba? Ano mo lang siya tawag ni Lindo? Hindi, ito lingkuranan. Lingkod kagtarong ba? Hindi mo dala. Okay ra ka di. Pero di ka maglisod o kuan. Kuhaan na lang po siya. Ay, Sige, dagan sige. na. Kanang asa sa sir. Isa na po na, sir. Ay, Nakalimutan ko siya pangalan. Sa balasa ko ha. yung pangalan niya? Si Balasa. Melissa. Oh. Sir Ivan, kanang Siya may anong nakay. sa'yo na to, no? Nakay kuwan. Wala lagi signal. Nakay suwag nga taas. Wala signal eh. Napa-wifi. Hindi, ang wala lang pa. Basing ari lang wala lang tayo. Di ba, kuya? Eh, Mag-hitson ta. Ano na yung pilit? Wala ka pa ng pilit. Ay, ikaw na lang mag-pila. Okay. sa money. Limuot ko ba? Oh. Scanner ko? sa password niya. Scanner lang, oh. Asa scanner ni money mo ate? Iskami mo na ni special kay Lahos Chicas. Ah, God, Chicas na lagi na. Ano sir? Asa mo ni ate? Inipan ba? Ini-scan ko ni Lisa. Ah, mana siya. Ako lang di ako kay malubat ko na. Ako charger ko ako mag Asa na Sapi Residences? Thank you. Big ang go mo si. Naan na lang kita. Ano si Makoy? Chad. Chad Makoy, kapit sa lingkod. Adili ka, malingkot. Hindi siya. Okay. Ang lingkod ka ha. Uy, kasi Sino nyo sa coffee. GC, uy? Ay, bantang, picture sa niyo. Unsa ka? Ay! Palihog ko ka ng picture ani. Ay, kani mas kain Oo, Cute mo na. ayun lang. Ang bila Sige, natin. dali niya sa daw. Kay Ang pani ato maning wala pa ng Kay correction. pani mo i-try daw. Ay, actually no, uli mo ni Kuan. Ma'am, uli mo ni Kuan kay murag dili jud na mo, dako jud na mo. Gamit kay mong banana. Nakabuhat ang lagi. Nakabi-correction na na. Handok ba ko na mama? Isang linggo, Pi. Paki ni Kuan ni Kuan. Pabuhat ni Apple phone. Nice nila. Isang Kevin lagi pinadapan. Sabi na kong lady. Hindi na. Ote, kuha na siya. Bayabas, Yunio, Hilbas. Wala pili ko mag-i. Kaya ko tiyan. Oh. Baso na lang. Ikabuhi ko. Takwa lang tali.
Layo ang poblasyon na rin. Poblasyon na ni. Kailangan rin sa school. Poblasyon Talinsay. Sa Reveal. Sa Reveal. Sa Talinsay. Oo na ni Tagalisay sa Kali. Ay, basketball po. Isa ito yung balay niya, Gina. Jake Sapio. Gina sa Or likod sa basketball. Likod siya sa stage. Likod ko. Taal. Oh, likod lagi na ron. Likod sa stage. Tapat sa yun. Apil Juan, na Kevin. house. Aw, Eman. Yellow green. Ayan, duha. Tapat na yellow green mo. Abang dong, apili dong. Tabang daw siya. Nalili mo daw, apili. Duha lang, Winston. Mag-picture ta kay si Tia. Nagsige Uy, pa nga. kailangan na-explain siya. Kaya ito, send na siya sa PC. Kaya ito, magpapapit Uy ka na limpyo sa tanaw na kay malikog ka. Okay na lang. Nabahaan mo na Okay, ano? Challenge na, challenge. Alright? Oo, tapos taas. Uy, kaya itong volunteer ba? Magbakay na lang daw sila. Nadawag na sila sa star mo. Basta naman sila. Ano mo, kung yung sorte sa driver. Layo na ng star mo. Pero naran na ikuan. Murag na yung Okay 36 na, yung wala tingnan mo. Ini nga glass mo ba na? Asa Glass na ang sila nasa. chicken Ay, dahil. sa kwan? Okay lang, ako. Kalaka ka na, hindi dilata ko. Ah, dira mauna ko na ay. Maurang ka mong dilata. Ano yung mag-volunteer? Isa na ni mo yung mga bataan. Mga gwapa nga volunteer. Guys, magdiwa di ko guys. Tayo na namin. Ilan pabuhat. Yan na. Ang tino makadog ay ganito ang day na. Kunin mo tagmaan na siya. Ang pawas ka boy tinid diri oh. Kaya mo. Tawag ni Tay Target. Basta na ako personis. Meron, ginana ako yung lawa. Ako daladaghan na personis wala. Kira. Asa day yung day. Kaya ni. Na south. Kami tulo. Nakaano si nga dugay-dugay na sa. Nakato na mo north sa Midilin, Wala Buko. Ako pa. yung pangalurihan. Magkuhan yung tawag din. Wala gid. Wala na diha. Nga dahil dis katong naatoy ka ng falls. Dibaw ka? Giyaw ka ako ah. Katong puna na pamanggod. Okay na kanina na. Tama na. Power na baso. Baso. Siguro naghayan eh. Okay, viewers. Ay, pasin ka sila ko. Tara power ah. Hindi sila masamot. Hindi sila tusok. Ha? Wala may lapog sa sud. Hindi ba? Hindi sila tusok. Kinahulaw. Ako rin may single din eh. Ano ang gatong tulog dito sa Star Mall? Dahil. Hala si Sir J. Palaksan niya rin. Ano siya? Mga ano pang Ito ko rin yung ano, pag malingkura na, malinap niya. Wala ni Ay, isa. Ay, lingkod mo ay. Ano siya maghiwang kita? Ito sa ni, ay, imo ni Day, ato ni. Welcome to our channel. Wow. Ano, cellphone. Ang binala ko sa konti. Thank you. Kinakakuha ka ni ba? Ganan ako sa mga ibalik na lang Sa iyo, mga Kuran ba? Talaga. Balingin ako. Si Miss Michelle. Salamat kasi yung pag-aling ha. Okay ra ninyo. Ay, naman sir. From Cebu nga. Taga Cebu nga po ni sila.
chicken and then Chicken. actually wala siya tatay problema na kinain pa ko lang. The problem is that kay magamit ang kailan sa sariling foods ba sa balamban kay Di Maricel mo din ito. okay, hindi na dagang bigyan Ah. ng akituhan. So, amo na lang Murag Indiano. Gusto mo yun nanay? Nanay, viewers ba? Naiwan. Tanawa mo na Ako din. pa makakomment, ani. dapat ba Dito tayo kayo bawa natin. Ano, ako ni hashtag lang. Wala ka sweet sa mo si Uy. Wala ko na sweet. Mga nga natin. ang ibalit ko sa kamuti saging Okay. So, pag-hashtag. Sabi na, Hindi ko sweet. Wala natin. Murag. Parang sa dito. oh, mahaluto ra. Okay. Asa si Sir John? Hoy, si Sir Jay, asa ron? Bumalik sa sudan para makaon sa Ala, Sir Kit. Guys. Guys, ka na. Ay, Sherman. Ino. After ko chili. Ay, kung ang ano naman, ihop ko, iwa-iwa. Napay ko na, kanang, ano rin. Wala ba ako namumang. Then, okay. Mayroon din ka natin kasi Ihawan na nila ang katong palihog ko to, no? Scrap. manak ya. Kabata ka Kaya sa ang akin sulo pa. pa sa plastic ba? Kay wala pa pero ang paano na to ni kay. Wala lang yun. Ay, Melissa na, viewers. Kasi i-drop na to siya. Zero viewers, unay mo eh. O, nalay viewers. Yeah. Na isa. Ako na lang gising. 1 million Ako views. isa. Ako ka diha. O na isa po. Nara isa ka buo. Mas pwede maging friend. Pwede ra. Ikaw mo, kuhan ko si mo subscribe. Ay, palo. So, Unsa pag... nalay sa Montaña Towers na. Ikaw diha, te. Pero hindi ko mo sa live. Hey, hello, viewers to the... Sige mo namin ba? Hindi naman yan. Wala ka Tsara di ay, pwede na may Sir Sakoy. Tsara di ay, pwede tsara no. Okay na, ha. Mapalihog ang kid ha. More relax Kasi ako. kid, ani. Ako mo. Okay, ikaw din ni-receive kahapon. Okay, thank you. Sir Kid. Palihog ko ni Sir Kid ang plastic. Kaya so na ko siya ron. Ato ni entrance mo. Kaya no, Power. mag-repack. While nagpalit ko, mag-repack ko ato ay mo. Sila ang ipak na ng anak. Ari wifi. Kani ato ang massage. Oh, coloring sa mo. Food da. Allowing. Ako ba? Di ba niya anak ko ngayon ko nahanglan niya. Dahil color sa rin. Sabi ko, sarap. Ano kuluro? Sabot. Okay na natin. Basta lamig lang timpla. Kurot lagi na. Bitaw, sakto Ang kuhan pang kalamay, pila man ka kilo ipalit. Nasa Murag na karton. duda ko nga. Dagdag ngayon. Okay. Natawag kasi na, ay, sa kumpra naman to na ko. No, Sir, grabe. kailan ka kaldero na to? Duha. Dapat kaduha ang magluto. Asa? Kana nasundanan na kalero. Ah, sa'yo pala mo lang. Ay, malaki. Nagsapor, galing ko na. Zero pa man. Zero ang kita. Ganyan na isa, duha. Ini sa kanila ko kayo. Ay, wala ka. Umihighway mo, labang na mo. Makasakay na mo mga jeep. Dili. Itag. Ano na yung cellphone ko? Ay, uy. Friend ha? Oh. Sa YouTube na. Ate Maricel. Okay na mo. Ika na. Saan pagkuhan? Ikaw sa na kay ka na. Para makashare ka na.
Ang saan tatuan ito ka ba? Eh sabi sa ha, Kani kagamitin yan. pwede ni may exit sa. Sa exit. Sa kanay close. Yeah, please lang yan kung kanang sa kanang man ba. Kaya naman gini mo lusot sa imuhang wall. Pagiging ko mga like, share, ano. Kani doon, Kailangan mong kino. Puhon ay mo sponsor. Vlogger mo to mga Blogger siya. Isa Ito man. pa need na to ay basura no. Isa din isa. Taga Manila. Kapit ang pinasa mo followers mo. Sponsor siya na to. Ako na siya na to. Isa man ang number ay follow. Mamisyon ba na siya? Ida to na ida na vlog na. Ay, ate ni Ren. Alay ko! 47. Bakura Lagi na sa Michelle. Bakura ko ng 37. Ito lang, pilay na din siya. Yung wala ninyo. Pila. 38. Sunod na. Pwede malata. Ako 55. Ang sa atas? Kailan nagsira kasi bis. Kuha may grapo ka. Feeding sila guys, ang mga youth dere sa Taigo sa Sa uniform. Baguio. Ano may uniform ka? Okay naman ang budget sa iyo. Mas next year distribute. So Mali siya po kan. ako mo rin nagigit ako. Ang bang may po ka. Abi na kung dapat siguro ba. Muhammad. Muli ang secretary ka ng video. Alay ko! Prepare ni sila guys for feeding later. Secretary. Si Lorraine. Uyot na yung tanan. Mga suka dito kapitoy. Wala ko sila kadat ko. Bulong kayo si Pami. Yes. Kasi next week by Monday, hindi mo busy. Kau mo mangga. Pero ma-attended naman ako dito sa Kugon. Ato ba ka dito sa Kugon na mga tao? Ayugaw na sa dito. Monday, hinangan mo sa volunteer. Okay, palit. Palit ka naman. Wala na nila. Ay, Chong, galing sila kinipiso. Ikaw si Kapalit siya. upcoming. Okay. Maujo. Laban. Reportahan lang. Upcoming expira is take ka ng one. Wasa kung bata to be. Kelsey. Ang muna siya palagaran ito, Chong. Down, imo ni. Ang muna siya palagaran ito. Hindot lagi ka na. T-shirt. Or asa tong tini mo ba or sa TV? Dara pa Balong rin. ka, yung tino, iyang binso. Pwede na mo Oh. mga Sige, paano yung mga advice about politics? Ako lang na ibutang yung balik. mga timo. Circle yan. Mga pi. Kami sa pihawit. Oh. Atong Hindi mo po kayo. kami ni nila ni Sir Elman. Ala, ilfay na iso training mo palito. Ako na pagani. Oh, mo niya mo. Okay na talaga, wala ka naman. Ay, Kuwalag ka naman ito. training niyo. Nakoy Pwede pa. pa buwa. Ma'am, okay lang yung tulong dito sa Quantum HQ. Kanang na-supply ninyo. Matug sa HQ, bahadlok mo kung matug sa HQ, kaya naman si Louie. Mamamang. Kung wala dyan kayo gigatukan dito, medyo kami mahadlok kayo. Ano, kung magpadala ka, ano, sumugod ka. Ay, umar na. Wala, wag ni-response ako. Ada. Wala, umar ito na Sa yun. man mo ang concern ni Lisa. Kasi na-supply ninyo. Pwede mo Sila buwan. yung problema. Mura na tag-agtaan niya. Nasa Pardo, nasa Pardo. Ala, ginoo ko. Ako, sunod ako dito, ngipon. Okay ra. Pag kita kay pag kita plastic food. So, Ano yung continue ko yan? Kasi sila po, Kevin. butang atong financier na ani Ano yung Sir Kevin ba? Tanin niya. maabot. Di ba like, gasabot mo lang niya gabi nga, gasabot mo siya gabi nga sa'yo dito. Uy, very good kayo sa motive ba? Kaya dito. Kasal lagi kayo na. Sakto to yung idea, no?
Nalutuon na lang. Unya, balik ko yung hurot butang sa... Yaganan. Ang uban siya. Ang uban. Ayaw lang. Sobrang sabi kini kamuti. Kung problema na siya. Ayaw lang siya. Ayaw lang kaya may siya. Kuwan ta, kaupat ba ta maluto? Ay, dili. Sa to. Dili kay ingon na kuan. Kuwi siya nga Mulutaw mo gyapon. Pwede din siya, magandang mapuno siya ng galbo. Ayaw, ilain ni siya. Dapat ilain ni. Wala. On ni siya. Para direta ba sa. Kay, tingnan no, daghan. Pwede na siya advisor po na Kaupat man kaya ta malutuan. Wala ko si Pagino ba? Ato sa mga partido. Kaupat man kaya siya kaupat man kaya maluto. Ma-divide na to. Sulod. Madibay mo na sa Oh. So sa saging ra. Kani ra. Pwede ra na. daghan ka ng saging. Sakto lang. Okay Wala lang. ko silyo. Kana pwede ra na. Okay lang, Ay, hindi na ay, yun. gabiton. Oo. So kanina lang lain. Hindi rin dito. O hindi lagi basta nang lagabi. Ay, minsan kapag quality sabi mo, at bawal na ba tayo para sa misa. Natin. Sige lang. Abangan natin. Okay, may ubay ra ba ni? Basta mapuno na ganit siya. Oh, ay, salamat dong. Okay, thank you kayo. Ala, narabay. Mo niya tong kuan. Basta mo ni atong Iskitsir. Ano na ko silyo? Si Chairman. Iskitsir lang sa Sibunga. Kasi barangay ninyo sa Poblasyon. Ano ko silyo din ako? Nara nila. Ay, Ay, sorry. Ala, wala mas ka ilaw. Ako kaya nga ako. Perda pa. Ako yung immense ako. ay yan natin Cebu pero maagian. Then, Baka, sa ako na siya, kanang kaso itong... Nakatang dire ini. Ha? Sa Uy, kutsilyo. Ay, sama. Basta sikot. Na okay lang ay. Sir Eman. Kasi siya na yun, is... Mainit si Juan eh. Matatas, matatas eh. Asal kayo, now. Wait, mag- Ang tubig pa na, ano? Yo. Ala, uy, siya na. Uy, okay, dito. Naman na siya, off this mo, ayaw tao na. Namas babaw. Wala na ako sa kusilyo. Ang problema, ang gas. Nakuha ba? Palit na butog sa tanro. Dapat yun. Kira niya yung mukha. Wala ko sa ano. Lagyamin, pili ko nga. Gamit ng tong Punon tani. Mapuno ni siya. Kuha na ni. Kuha na to ka ng inanay ng uban. Bataan na nato. Sige, ikaw na monitor sa ginaganon siguro. Kira niya. Di siya blouse. Kaya ang uban dito kay hilig ka ni. Klaro na kayo. Katulad sa... Ang sabaw atong sabaw mga importante sa ka. May ganit ba? Ang katulad sa tono, asaro. Diretso ra ta. Nagpalit ra sa tong murag sachet ba. Ready to ko ana ba? Diretso na tunog ba? Koko, ano? Oh, koko. Makoko ba? Basta ang kamay lang. Ang sabaw o kuan ra gasta. Kamay ang Nang huwag ko sa sabihin. traditional lang ako ang kamay. Ganina naman kung nagloko. Sige lang, alis itong. Kanila eh. Kaila ka nila. Mutok. Ano yung nagsagi? Ano siya? Kaila sila na. Alam mo sa yung ano. Kami din saging. Sabi nila. Okay Kamoy. Ay, ako lang mahalay ako lang. Ato dito sa ako, ano, lising. Sugon pardon. Tawagin Oh, sige mo. Hindi sa atin cellphone. Ano na? Man, naabot na man. Ata, nanay ko. Si Tia ba? Sige, ano rin ba? Image ko. Kasi matuon to. Share lagi hati. Share lagi di mo hati ata kayo. Wala kita ikman na nero.
Para may matabangan. Siyempre, pili mo si Tia. Nayaman ikaw. Tia. Ikaw, Day, pwede mo Tawag siya. siya. Travel sa no? Kailan? Oh. Oh? Bang. Ano ba? Ano yung sa una, butchin? Kasi ikaw ba ang klase ka na? Anong YouTube ha? Na? Okay, small ganito. Ah, wala. Gulis mo ba dyan? Parisan naman ako. Kasama ka na, dente. Laban. Hihilas pati mo dito? Kailang mas 110 kilos. Oh. Ay, gas. Ibalat sa gas ba? Wala kayo masaya, mati mo dito. Wala, yung gas. Hindi mo siguro to. Ha? Amboy. Gas. Na, hindi siya uyab. Yung ex ka, because... Ah, wala. Small Start world. pa kayo? Hindi, ang may tabang ano yung para mga dente ka tumayan. Ay, Sleep pa nga na. Guys, take time check, guys. Isa take time check, guys. Ha? Okay, time check ba? Oh, guys, alas 11 na para. Record na kong oras. kaya, ang pinakanan na nalas sa mapalitaw ng scan ka. Kasi nagyari ko, tana. Oh, may para sino mo? Paman mo na, ang call. Di ba dapat mag-enter ka? Oo, dili mo regular. Regular, may kakawal. Ayun, isa. Nakalos pa. Kaya ka, ito ang mga ka. Oo, ano yun? Okay na lang ta. Uy, ba? Okay na to. Then, pwede na lang. Mas mayo na yung magpak ah. Mas mayo na yung pag Kasi meron ba? Hotel na ta, hotel. Kaya lang na. Oo, pero gam. Koy. Koy. Ayaw lang. Okay lang, okay lang, madali lang. Tira kayo na may mga boys. Wala, girls na ba ko? Wala, masa ako ba? Sige na ang hanay. Siyan, namusta naman eh sila nga sa nag-heart-heart naman sila ka. Akong post na kami si Take One, Kapitan Jay. Ay, isa din ang mga Kami sila, oy. Kira na, nangilisa, uy. Hindi na mga tao dito. Tayo ang bagyo. Okay na. Ang shopping mo before. Shopping kami po. Meron. Wala, nangita rin ko sa bago. Butcher ko yung lagot. Sa Messi. Pag na-stop ko siya, ikaw ba may pag-ima o may undan ko rin eh. Ano yung pilahan? Maluhod ka mga bata ko. Ano man? Hindi cost naman. Hi, Sir Eliana. Sugo ka, ako na iilog ako. Gusto.